gaganda ng effects. Then parang na-amaze ako na, wow, kaya palang gawin to ng hindi production or parang kaya palang mangyari to ng simple, parang kahit ako lang. So, na-intriga ako. And given na yung course ko noon, which is yung communication arts nga, hindi ko alam kung ano pa din yung gusto kong gawin. Parang nag-explore ako noon na mag-self-study with regards to editing, filmmaking, videography, ganyan. Tapos, ayun, parang with that, ang dami ko rin na-risk. No? May nag-drop akong mga subjects kasi mostly nag-start ako from special visual effects. Nag-aral ako talaga alone. So, I can't say na parang professional kasi I self-studied. Pero, I started my business back in 2014. Black Cookies Productions. I don't know if you're familiar. Ang liit pala, no? Pero okay lang yan sa'yo, babasahin ko lang. Basically, photo and video events. No? So we cater special events, AVPs, advertising, music videos, ayun, parang lahat na involve ang editing, photo and video. Pwede kami. So, medyo risky siya kasi pagka-graduate ko pa lang, hindi na ako nag-employee. I risk na mag-start kahit na hindi ako ganun ka well-known sa gusto kong pasukin. Though my friends are like freelancers na rin. So, nung nag-aaral kami, medyo nag-shoot na sila sa labas. So, ako more of film pa ako nun. So, okay, so kaya palang mag-earn dito. So, parang, sige, baka pwede tayong mag-earn at the same time, magawa tayong films. So, yun, and now, I'm starting pa lang, yung parang nagbanggit kanina yung travel videos. And so, I'm making also travel videos. Ang potential goal ko dito, parang influencer branding, subscribers, ganyan. So, visual transit, parang I go to other countries, resorts, then I document, tapos, ayun. Then, okay. So, to have you guys an idea, bago tayo mag-start about visual storytelling. Pakita ko lang yung parang demo reel nung compilation ng portfolio ba, ng Black Cookies, no? From 2017 yata, or ish, 14 to 18. Para rin may idea.
pinasok namin, no? na na racket since then. So, I don't know, dumating na lang sa point din na ganun, siguro connections din. Tapos, para okay. Then, ayun, so for now, nakatayap kami sa ABS for Star Music. Actually, marami naman silang teams. So, isa lang kami sa pwede nilang tawagan pag nangailangan sila ng extra team na, uy, may ganito si ganyan, kailangan yung shoot, blah blah blah. Then now, currently, I don't know if you know yung yan sa mga nag-YouTube, for Rans and Liana, kami kami araw-araw na production din nila. Kami na yung gumagawa ng YouTube videos nila. So, from editing to shoot, kami na yung nagpo-produce ng YouTube videos nila. Then, Frutas, yan, common ano rin namin, client. So, magulo siya. Parang lahat pinasok talaga namin. Pero ako, deep within me, more of, ang gusto ko lang talaga sa ngayon is more of yun nga, sa travel videos. Pumasok din ako ng vlogging. So, for a year nag-vlog ako. Daily vlog pa uso nun. So, medyo pinatay ko rin yung sarili ko dun, tapos kasabay pa yung business. No? So, tumigil ako and then may iba nang nag-vlog sa amin ngayon. Tapos, ayun lang. So, ito yung mga discuss natin. Visual storytelling, camera basics, and basic cinematography. Tapos, yung huli parang ano yung process pag gagawa ng film. So, either short film or major film, ito yung process. So, pwede kayo magtanong on the way, parang kasi medyo ano din to, medyo kung ayaw nyo na ng basic, no? Pwede rin naman just ask questions na, taso na yung kamay nyo, if ever. So, start, like, yung mga MTV, music video, magkano yung bayad? Usually, ang nasasara namin, yung kala Angeline Quinto, for example, nasa 70, 80. Pero ano siya, sa studio lang nila. So parang ang setback nun, medyo si ABS, matagal siya magbigay na. Kaya, so parang sa ano kami, sa studio din, minsan yung 80 na yun, lugi ka pa kasi kunyari, kayo yung magpo-provide lahat. Kayo mag-ayos nung venue, nung props, sino kasama. So, ganun din. So, syempre, ABS. So, parang pang portfolio mo din, di ba? So, hanggang sa nadidil na namin sila, okay lang ba? So, ano rin siya, more of verbal. So, ayun, okay. Visual storytelling. Sige. Nasa ko ba? Ayan. Ano kaya? Ayan natin. Ayan. Ayan. Please, basahin ko na lang. So, visual storytelling is a story through the... Ang hirap nito. Bali eh. Baka pwede siyang lagayan. Okay ba? Ganun pa rin. Nakaya na lang na... Saan po? Review. Slideshow. View. Isip ko lang yan na lang yung ano. Diba? Ayan. Okay, so... yan na lang siguro. Visual narrative, yan. Also, visual storytelling is a story told primarily to the use of visual media, okay? So, the story may be told using photography, illustration, or video. Can be enhanced with graphics, music, voice, or other video. Visual storytelling is simply the way most brands will decide to go and beyond as they try to tell the story for their customers. Why? Because Facebook, Instagram, YouTube, all these trendy social media sites are based on visual. So,
Okay, yung visual storytelling sobrang broad niya, pero kaya natin i-deliver yun through photo, video, music, o kaya video na walang audio. So, weddings, di ba? Events, or kahit yung simpleng anak mo gusto mong gawa ng video, may storytelling doon. Okay? So, yun ang maganda. Parang free tayong gumawa ng kahit anong gusto nating i-deliver. Basta may medium tayo na pwedeng gamitin, which is ngayon ang pinaka-simple is cellphone. Okay? So, ang cellphone, kaya mag-take ng picture, kaya mag-video, kaya mong gumawa ng music sa cellphone, kaya mong mag-edit sa cellphone. So, sobrang ito yung generation or era na sobrang accessible ng lahat. With YouTube din, di ba? Aside from attending seminars, yun nga, parang like me before, ginagawa ko, mga step by step, ginagaya ko, kailangan magaya ko yung ine-edit nung pinakikinggan ko or pinapanood ko. So, okay, visual storytelling, yan yung pinaka main definition niya. And then, okay, ayan na. So, paano magiging effective yung story mo? Medyo, ayan na. So, paano magiging effective yung story mo? Writers will tell you that it involves a basic premise or idea, a plot, a structure, engaging characters in an interesting setting, and a style that is appropriate for the story. In visual storytelling, the narrative contains the same elements, but it's told primarily using visual media such as illustrations, photographs, or video. Words may be minimal or absent altogether. In the possible absence of sound or language, effective visual storytelling requires 4 key elements in order to complete and compelling narrative that will appeal to the audience. So, it's just not it. Anyways, paano nga ba maging effective yung story, or yung film, or yung vlog, or yung gusto mong i-deliver through the medium of photo, video, or music? Okay, let's focus on video na lang. So, kailangan may plot, okay? So, pwedeng buhay mo yon, okay? Just from vlogging, or yung gusto mong i-focus, kunyari gusto mag-focus sa traveling, weddings, events. So, kailangan mo lang mag-isip muna saan ako mag-focus. Okay? So, paano magiging effective yung story? Anong story ba yung gusto kong i-deliver? So, next is, ito may example ako. Ayan, authenticity. So, kailangan, kung gusto mo maging effective yung story mo, kailangan authentic siya. Pag sinabi mo authentic, kailangan, hindi naman porket parang kunyari si Thanos, di ba? Alam natin pag nanonood tayo ng superhero movies, di naman totoo yan, pero nadadala tayo. No? So yung authenticity, effective stories are authentic. We often think of authentic as something that has to be real, true, or accurate. However, in visual storytelling, this does not mean that something has to be literally factual. Authentic means connecting with the audience. This can be done by showing people as imperfect or living conditions that invoke empathy. So, si Thanos, sino na ba nanonood ng Infinity War? Okay? So, para sa mga hindi, siya yung kalaban dun sa latest na Avengers. Ngayon, we know Thanos in the film is not real. Parang CGI lang to, computer, di ba? Pero we're engaged dun sa story, parang film niya yun yung Infinity War, kasi sa kanya umikot yung story. Ngayon, ano yung ginamit na example kay Thanos? Ano yung hugot, no? Parang, for those na hindi nakapanood, hindi lang siya basta kalaban, binigyan siya ng writers and directors ng background, bakit niya yung gustong gawin. So, kunyari, if for example, mag-vlog ka, what's behind it? Parang, ba't ka mag-vlog? Bakit? I mean, ano yung structure, anong story mo behind? Ba't gusto mo mag-vlog? With that, kung i-express mo yun sa audience, mafe-feel ng audience yung connection na, oh, may authentic to, so makaka-relate ako. For example naman sa film, na karaniwang ginagawa dito sa atin, indie films, sino nakanood ng Buy Bust, yung kay Ann Curtis, okay? So more of nag-focus sila, ayoko may spoil, pero sa nangyayari sa administration ngayon, okay? So, syempre yung audience, lalo dito nakatira, nakaka-relate sila, so authentic, okay? Next ko naman. Okay, so, a great story, relevance. A great story will fall short with viewers if they cannot connect to it in some way. Yung sinasabi ko nila.
with their own lives. The images need to connect with the values and mindset of viewers. It does not have to be a direct or real-life connection, but something that speaks to their own views, values, hopes, dreams, or fears. Maybe it is addressing the concerns of old age. Most people do not want to look old, or perhaps doesn't end. Ano na lang to, example, or perhaps it has to do with a social issue like civil rights. So, going back kay Thanos, okay? So, para makaka-relate ka sa love niya with Gamora, which is her daughter. Parang hindi niya may talaga daughter. Pero, yung relationship nila, dineliver sa film. Okay? So, with love, na pinakagusto dito sa Pilipinas, love stories, horror, ganyan, dun tayo nakaka-relate. Kaya, for producers, dun bumebenta yung audience, yun ang ginagawa. So, kaya puro tayo affairs, love stories, kasi yun yung nag-click. Dahil, yun, dun daw nakaka-relate yung audience. Relevance. So, siguro marami talagang affairs nakaka-relate sa affairs, sa love, syempre sa love. Pero, I think we're lacking pa naman din. Pero may discuss natin yun. Anyways, yun. Kaya authentic, kumikita sila ng malaki. Si Vice ganda, comedy, di ba? So, yun yung kinakita niya dahil sa gano'n. Okay? Sensory experience. Okay? Visual storytelling relies primarily on our sense of sight. Depending on the medium such as video, words, and sound, can also be part of the equation, but if the visual component does not engage with the audience, nothing else matters. So, ang example dito is for pag nanonood tayo ng film, okay? If sobrang disconnected mo, like, kunyari, gumawa ako ng fantasy something, tapos hindi ako makarelate, parang yung mga pinakikita na objects, or example, Cars, di ba? So, Disney film Cars, parang isipin mo hindi siya totoo. Pero yung mga principle, ginagamit nila yung mata, like kung paano kumilos pa rin yung tao. So, may sense, hindi siya weird, but hindi siya weird yung Cars. Kasi tao, parang ginawa nilang tao yung kotse, pero ba't hindi siya weird? Bukod sa pangbata siya na movie. Kasi yung principles na ginamit doon, makaka-relate pa rin tayo. May malls sa kanila, di ba? May ibang tao, nag-uusap pa rin. Parang makaka-relate ka pa rin. Hindi lang basta straight up weird. So, importante rin yung sensory experience sa ginagawa mo film or story na ginagawa mo. Okay? So, next. And elements of a story. What makes a good story? Every story, whether visual or not, has to contain several elements, or it's not a story. A story needs a main character, preferably someone we care about. Second, the character needs to have some kind of problem or conflict. Finally, there has to be a resolution of that problem. Pag nanonood tayo ng film, or kung gagawa ka ng film, syempre may bida, may problema, tapos may resolution. Minsan parang anggara kapag yung film bitin, di ba? Parang pag tinapos na ng bigla, like in Infinity War, for example, tinapos so parang hanging ka. Pero effective pa din. Although, yung pinaka-element lang kung gagawa ka ng story, may bida, may conflict, may resolution. So, in your story, it could be you, it could be something na iniisip mo, a film that you want to make, kailangan ganyan lagi. Or, kung kabisado mo na, pwede mo nang laruin. Like Infinity War nga, walang na-resolve. Parang hindi siya na-resolve, okay? Kasi may kasunod pa siya. Anyways, ayan. Okay, going forward. Ayan. It's a matter of trust, okay? The most basic visual element to be considered when building your story around the main character is your subject's eyes. Humans are wired to look at a person's eyes. The placement of your lens to your subject's eyes is important. The camera is the audience's eyes. So for example, layo ako ng konti, vlogging. Pag nag-vlog ka nang hindi nakatingin sa camera, ang weird, di ba? Sobrang disconnected ng audience sa'yo. That's why kahit weird, ako na-experience ko yun pa. Nasa mall ka, kailangan mong tumingin. Nasa place ka na maraming tao, kailangan mong kumanon, parang ano ba itong ginagawa ko? Pero you have to do that, di ba? Kausap mo camera, pero kung hindi mo gagawin yun, sobrang disconnected ng mafe-feel ng audience. That's why, kapag nanonood ka naman ng horror films, di ba, ang gaganda ng movements ng
camera, minsan yung framing, ang laki-lagi ng space dito. Kasi parang may lalabas dito lagi, di ba? Tapos, so, kasi once you make something out of film or video, importante kung ano yung placements ng camera mo. Kasi for some cases, it could be weird. Parang, mamaya, discuss natin yun. Anyways, si Tony Stark, somehow, siya yung pinaka-heart and soul ng cinematic universe ngayon, sa Marvel. So, makaka-relate tayo sa kanya lalo na, pero ang importante doon, na-deliver doon sa movie, yung pagiging character niya. Though, doon sa movements ng camera, doon sa placement ng lens. So, matter of trust. Okay? So, yung build-up ng character, importante. Okay? Next. Ayan. So, kung okay, somehow parang inano na lang naman natin yung visual storytelling. Inano lang natin, in-expand lang natin. So, for those na mag-video, I think alam niyo na to, pero just in case lang, importante pa rin, camera basics. Okay? Cameras may come in a lot of different shapes, size, but the function of all cameras are the same. So, cellphone yan o hindi, DSLR, mirrorless, I don't know, ano pa bang pwede mo ipang video, pare-pareho lang yan ang principle. Okay? So, same as photography, light, parang anong drawing lang ng light. So, importante yung light sa lahat kasi kung black lang yung kukunan mo, walang sense. Okay? So, enlarge ko na lang to. Okay? So, ito yung light, ito yung lens mo, ito yung aperture, magpapunch sa taas, kaya tayo may sinisilipan sa mga SLRs. So, dyan yung shutter, dyan yung mirror, dito yung sensor mo, ito yung viewfinder. So, importante yung light kasi yung light yung nagtatransmit ng nakikita ng camera mo sa camera mo. Okay? So, with that, ito yung mga functions na kailangan mong malaman, okay? Para malaro mo yung light na yun. Para mabalanse mo yung timpla. So, shutter speed, no? Ayan, so, si shutter speed, siya yung pagpikit at pagbukas ng mata ng lens mo, parang gano'n. So, shutter speed is the amount of time which the shutter is open to allow the film sensor to be exposed to light. This speed is generally measured in fractions of a second, such as 1/250. The faster the shutter opens and closes, the less light strikes the film or the digital sensor. Mas mabagal siyang pipikit, okay? Mas blurred yung image mo sa photo. Mas mabilis, mas sharp. Though, sa film or sa video, pag mas tinaasan mo siya or mas binagalan mo yung shutter, mas didilim. Pag mas mabagal, mas maliwanag. Pag mas mabilis, mas madilim. Okay, so same as photography pero medyo ano lang. Aperture, okay, ito yung karaniwang gusto ng lahat pag may camera. Aperture describes the size of an opening within the camera lens that allows light to pass through the lens. The aperture works with the shutter speed to control the amount of light striking the film or digital sensor. Aperture is generally measured by f-stop. Aperture also has a secondary effect of controlling the depth of field of an image. So si aperture yung bumubukas sa wrap. Ito yung shutter mo, tapos yung aperture, siya yung gumaganon pag tinataasan mo or nililitan. So mas mababa yung number ng aperture mo, mas blurred yung background mo. Mas mataas, mas kita lahat. So for example, ako yung subject mo, may katabi ako doon sa likod, may katabi ako sa isa pang likod. Pag mas mataas, ako lang focus, blurred sila. Okay? Sorry, pag mas mababa. Pag mas mataas, kita na kaming tatlo. Okay? So ganun siya. Mamaya discuss ko pa yan. Tapos, depth of field, okay? Same as sa sa aperture, ito yung makukuha mo. Depth of
ito yung depth of field, kaya blurred kasi okay. Depth of field describes how much of an image is in focus from front to back. Depth of field is controlled by the aperture as well as the lens magnification. So may mga lens po na ubod ng mahal kasi mas mababa yung kaya niyang ibigay sa'yo na aperture. So yung mga 1 point something na lens, kaya may mga, alam mo yun, may mga lens na presyong camera na kasi grabe yung pwede niya i-provide sa'yo na liwanag. Ultimo kahit madilim yung lugar, kaya niya ibigay sa'yo yung light na hinihingi mo. Hindi naman lahat, pero at least it can help you out sa gusto mong mangyari. And ito yung factor na. So some images such as portraits have traditionally used most small depth of field in order to blur the background. Other images such as landscapes traditionally use much larger depth of field in order for the entire vista to be in focus. So kung gusto mo mag-focus lang sa isang subject, okay, babaan mo yung aperture para magkaroon ka ng magandang depth of field. So kunyari, ito yung subject mo sa gusto mong sa film mo. So hindi mo papansinin ngayon yung mga nasa paligid kasi blurred. In order for that na ma-achieve mo, okay, kailangan mong babaan yung aperture mo to have a depth of field. Kung gusto mo naman i-establish yung lugar, kung gusto mo naman na wide, yung walang blurred kumbaga, at taasan mo yung aperture mo in order to have this kind of depth of field. Sobrang baba, kita mo lahat, okay? Sharp yan, medyo blurred na sa projector. So, moving forward, ISO, okay? So, ito medyo nung hindi pa ako aware, guguluhan din ako dito. So, ISO is the sensitivity to light as pertains to either film or digital sensor. Lower ISO number means less sensitivity and higher ISO number means more sensitivity. Okay? So si shutter, aperture at ISO, best friend mo yan sa camera mo, lalo kung DSLR yung gamit mo. Okay? Although, kung sa cellphone, I think may mga auto, okay, may mga Huawei na rin ngayon na pwede mong galawin yung settings. So, makaka-relate ka na pag nakita ka ng shutter, aperture, or ng ISO. Okay? So, ano ba yung ISO? International Organization for Standardization. Okay? Mahirap siya explain, pero pinaka-simple, fake light. Siya yung fake light sa camera mo. So, mas mataas siya. Kunyari, na-adjust mo na yung shutter and aperture mo, madilim pa rin, pwede mong taasan yung ISO mo for 6,400. Ito, 6,400 siya. By the way, pinamababa is 100, 6,400 to other cameras yung pinamataas. Other cameras can offer mas mataas pa, depende dun sa mahal ng camera mo. Anyways, mas mataas yung ISO mo, mas blurred siya. So, yun naman ang sorry. Kasi kami yung photo booth na ginaya. Yeah. Ang problem lang kasi, kung kukuha sa photo, pagdating sa soft copy, pagka-print din natin, Mas dumidilim. yeah, so which camera setting would you recommend na galawin natin? So, Well, di po ba siya naging problem sa printer muna? Like, na-check din naman pag iba yung printer. Okay naman. Kasi pwedeng factor din siya. I found it pretty good. Ganun pa din. Nag-improve siya. Pero yung quality na gusto namin kasi mas naging local yung short copy. Anong body po yung gamit? Anong camera po yun? Nikon siya. Sige lang, pwede natin check yun. Anyways, baka kasi, hindi, pwede kasing kung may error na yung mismong sa screen. Baka kasi doon. So akala nyo, ang nakikita nyo, ito yung tama sa camera, maganda. Pagdating sa printing, iba na. Or, experience din namin dyan, iba yung kulay. Minsan pag piniprint, di ba? Tapos in-edit mo na. So minsan, may set sa settings din ng printer. So medyo tricky siya. Although, kung sa ano nyo na sa camera yung problem, I think, ano na siya, issue na siya. Hindi na siya yung dahil sa camera. Parang pwedeng may problem. Yung, Nikon. Pwede. Matagal na siya or new lang. Bago lang siya. Sige, kung ma-check natin. Sige, maganda. Sige.
Anyways, so mas mababa yung ISO, mas sharp, although ang setback mo, mas madilim yung magiging image mo. Mas mataas yung ISO mo, mas maliliwanagan mo pa siya, magdadaya mo, pero mas pumapangit yung image mo. Mas nagiging grainy, mas nagiging hindi sharp. So yun yung setback pag yung sa ISO. So, I suggest, I think, iba naman sa inyo, alam niyo na yung principle. Although pag may question kayo, okay. So, kasi yung shutter speed, aperture, and ISO, pinaka-importante yun sa photography, tsaka sa video. Okay? So, dun ka magtitimple kung anong kakalabasan ng image. Okay, going forward. Ayan. And cinematography na tayo. Okay? So, kaya natin. Okay, so cinematography is all about visual storytelling. Aside from skillfully operating a camera and setting up the lighting for every scene, it involves controlling what the viewer sees and how the image is presented to them. By choosing the right shooting techniques, that's best the story. So, gagawin natin, bibigyan ko kayo ng parang mga kinds of shots sa cinematography. Then, I do my best na explain kung ano ibig sabihin nun, ba't nila ginagawa yun sa film. Okay? So, o kaya kung saan siya mas best gamitin. So, lakayan natin to. Extreme long shot, okay? So, extreme long shot, usually ginagamit siya for establishing. Extreme long shot captures a very wide area to show the scale of subjects. In relation to the environment, like tiny birds in the forest, it is typically used as an establishing shot when changing from one big area to city to another. So usually pag nanonood tayo ng film, bakit ba pag nag-uumpisa laging ang lawak lagi ng kuha sa city or whatever. So ito kasi yung establishing mo sa story mo. Saan to mangyayari? Saan ako? Okay? Saan mangyayari yung story, okay? Or saan yung next na story. So, with extreme long shot, with that, syempre, kailangan sobrang wide nung shot mo in a sense na ganyan. So, with the right camera or lens, you can like do something with it para maka-achieve ng shot na ganyan ka-wide. In order for that, ma-establish mo kung saan papunta yung story mo, okay? Establishing. Extreme long shot, more of establishing. Ito yung mga examples niya. So, si Ratatouille nasa Paris siya. So, paano mo malalamang nasa Paris siya kung ito lang pakikita mo. So, beginning of the story, in-establish mo na nasa Paris by doing extreme long shots na Paris. Okay? Here's another one. Walking Dead. Ito, with that, bukod sa ina-establish kung saan, kita mo na rin kung ano yung nangyayari, di ba? So, weird. Sira yung mga kotse, then there's this one guy going sa city, and you know something's wrong. Okay? So, madami kang pwedeng gawin sa extreme long shot. Madami kang pwedeng, i-place ba na, magigits naman ng audience if I do this type. Sira yung city, okay, ano tong, saan to papunta? Although, syempre, Walking Dead, alam mo na title pa lang kung ano na yung mangyayari. So, moving forward, bird's eye shot, okay? So ngayon, sobrang dali na nito dahil sa drones. Pero kahit sa vlogs, nagagamit siya. Bird's eye shot, like an extreme long shot, the bird's eye shot shows massive scale but from a much higher angle. To the point where lands start to show abstract shapes and lines out of roads, buildings, and trees. It's also typically used as an establishing shot for introductions and scene transitions. Parang kanina, yung extreme wide shot natin, bird's eye shot, usually ginagamit siya dati pang mga crane, yung mga crane na malalaki, or ngayon, drones. So, with drones, kaya natin maka-achieve ng ganyang shot. With this, sa storytelling, pwede mo siyang gamitin if like this guy, parang nag-give up na siya or whatever. Parang, ito, so with this angle, pinakikita mo maliit yung subject. Maliit siya, parang, in a sense, parang helpless ba? So, parang ikaw parang ito si God, ito yung subject mo, ganun yung dinedepict usually pag ginagamit yung bird's eye shot. Or, buildings. Like kanina, pag buildings, more of ginagamit naman siya for establishing. Another example, yan. So, ito pa, establishing. Yung kanina, pang story, telling. So, another one. Ito, sa Avengers na naman.
Anyways, so this one parang pwedeng ang dating din siya, parang gamitin mo yung bird's eye shot, parang anong meron, pwedeng pa-reveal, anong meron doon sa taas, tsaka mo palang ine-next mo ano yung mangyayari. Okay? So, moving forward, long shot. So, anong kinaibahan nito sa extreme long shot? Okay? So, long shot, medyo lalapit ka na. Okay? The long full or wide shot is significantly closer to shot of an area where viewers can have a better look of what's going on, but still not close enough to actually be emotionally involved in the scene. Subjects are also closer to the camera but far enough to have their whole bodies in view. Can be used to make your viewers feel like casual bystander, but such as when your leading actors are shown walking hand in hand. Okay, example siya. Anyways, ang ano dito, anong kinaibahan niya kanina dun sa extreme long shot. So kung gagamitin natin siya, so nag-start ka ng extreme long shot mo sa city. So sobrang laki, hindi mo alam ano pang mangyayari. Alam mo pa lang yung venue. Then, yung long shot, pwede mo siyang gamitin na wide pa din siya, although medyo mas malapit na dun sa scene. So like this, kita mo yung kotse, kita mo yung kalsada, kita mo yung subject, ang liit pa rin. Pero papasok ka na dun sa city. Nasa loob ka na ngayon ng city. Ano na yung dinideliver mong story. So, dun pumapasok yung long shot. Parang hindi mo pa rin magets or makita yung close yung subject, pero nakikita mo na, okay, much closer dun sa in-establish mo kanina. So, here's another example. Yan, long shot. Kita mo pa rin na hinahabol si Jack Sparrow, alright, na nasa dagat sila, okay? So, next one, Django, I think, si Jamie Foxx, establishing shot siya ng character, is gonna do something bad to the villain, tapos, okay. So, mostly ganyan siya, yung long shot. Di siya extreme, well, pag extreme, gets naman ha. So, pag long shot, wide pa din siya, kita mo yung paligid ng buo, pero medyo nagigets mo na yung parang may subject na, pwede ka na maglagay ng subject, pwede ka na maglagay ng situation. Okay? Next, medium shot. So, medium shot. The medium shot allows viewers to move in a lot closer, but in a more informative way than emotional. The frame typically features a person from waist up, and they are used for general group scenes with dialogues and interviews. So, yan, pang interview, pang vlog, pwede mo rin gamitin, medium shot. Usually, laging waist, okay, pataas. So, pwede mo sukatin hanggang waist, pataas. And, ito yung ibang example. Yan, group shots, pwede mo siyang gamitin. So, to establish characters, no? Okay. Next one. Yan, medium shot. So, waist up, lagi siyang waist up. Okay? Pwede mo naman siyang paglaruan pagkabisado. Hindi mo kailangan sobrang stick lagi. Moving on, close-up shot. Okay? So, close-up shot features just the entire head up to the chin or neck to allow viewers to feel more engaged and affected by the character's emotion. By framing less of the background and more of the face, you're able to create an impact with the character's facial expression. So, medyo palapit ka na sa subject mo, lapit na sa mukha, kasi may gusto kang i-deliver, may gusto kang ipakita, it's either iiyak ba to, galit ba to, matabang, okay? Deliver mo yung suspense or whatever. So, dyan pumapasok yung example ng close-up shot. May kakausapin, medyo suspense, so pwede mong ilapit, okay? Pwede ding happy lang, gusto mong makita yung emotion ng tao. Ayan, close-up shot, okay? Okay, moving on. Extreme close-up shot. Extreme close-up is used sparingly and safe for moments that you need to increase the emotional intensity of the scene. When we do this by really zooming in on the character's face, sometimes just on the eyes or even the hands, it works just as well for objects, like the ticking hands of a clock, brush strokes. While these shots greatly lack context, it's great for setting up the mood, adding drama to the scene. So, pwede ka rin mag-start sa extreme close-up shot bago ka lumayo sa close-up. Pag gusto mong ipakita kung ano ba yung nangyari. For example, like dito sinabi, may nagpipinta, no? So, pwedeng ang close-up shot mo muna, ganyan kalapit dun sa brush. Parang pasuspense muna ano yung pinipinta. And then, pag na-establish mo na nagpe-painting siya in extreme close-up shot, pwede mo nang i-establish sa close-up.
makita mo na yung subject habang nagpipikta. This one, extreme close-up shot din siya. Para makita yung emotion ng character. Okay. Extreme close-up shot, nagda-lipstick. So, in other variations, sa events like us, ginagamit namin yun for wedding rings. So, I don't know, parang medyo fashionable siya tignan sa video pag sa mga sing-sing, para siyang product shot na. Pero mostly, extreme close-up shot ginagamit namin para sa mga sing-sing. So, okay, tingnan mo. Ayan, Dutch angle shot. So, ito sobrang, hindi ko alam kung hindi kasi yung madalas manood din ng, although fair enough, nanonood din ako ng local films, pero bira siya magamit. No? Dutch angle shot, to execute Dutch angle shot, you simply need to rotate the camera on the either side until verticals, like people and buildings, are tilted. And the horizon is no longer parallel with the bottom of the frame. It's another shot that used sparingly in narrative filmmaking, usually to portray uneasiness and disorientation. We use this to show a character's unstable emotional or mental state, or add an unsettling feel to a particular scene. So, ang off, so di siya tama. Ito yung tama, pero naka-vertical yung subject mo. Rotate mo yung camera mo. Ngayon, usually ginagamit siya for weird stuff. Parang may weird na mangyayari or ongoing like high or drug yung tao, lasing. Pwede siya, pasok yung Dutch angle siya for that reaction. So, parang I haven't seen something pa na ginamit siya sa happy na scene. Oo. Ayun. So, pwede siya more of sa weird stuff. May weird na mangyayari. Ito sa Thor, nagamit din siya for uneasiness kasi intense yung scene. Ito maganda example. Ayan. Parang sabog si Bruce Willis dyan. So, medyo weird yung angle niya. So, usually common siya nagagamit sa Hollywood movies. Ito sobrang common. Over the shoulder shot. Okay. So, itong over the shoulder shot, so sobrang with the name, as the name suggests, over the shoulder shot shows out of focus shoulder and the head in the foreground while the other person object or the background is in focus. It's one of the most essential cinematography techniques for use in narrative filmmaking. Only adds much more depth and shots. Also is making okay. So more of pang-usapan. Okay? So nag-uusap sila. So usually blurred si kausap. Okay? Kung sino nagsasalita, yun i-focus mo. And ang placement nila, lagi yung shot mo over the shoulder. I-place mo yung camera mo para maging blurred yung kausap niya. I-focus mo sa kausap. Okay? And then, pag kinat mo, siya naman nagsalita, lipat mo dito. Balikat naman ni Harry Potter, kita, pero kita naman yung mukha mo. So, kaya siya over the shoulder. Mostly nagagamit siya, para sa mga conversations. Nag-uusap, okay? Mga established na, okay, magkaharap sila. So, for example, ito. Yan, conversational scenes, di ba? Pwedeng ganun kalapit, pwedeng ganyang kalayo, basta ang principle nito, mapakita mo yung balikat mo over the shoulder ng subject na kausap. Pwede mong laruin, kita rin yung ulo. Basta ang purpose nito, ma-feel ng audience na okay, may kasama siya. Kasi like for example, nagsasalita si Joker, may kausap siya, tapos eto lang. Siya lang mag-isa. Somehow hindi mo ma-feel kung buong scene ganun. Pwedeng yung singit-singit mo na may Joker lang. Pero kung wala yung over the shoulder, hindi mo ma-feel na nandun si Batman. So malaking factor yon para establish kung sinong kausap with regards to conversation. Okay, si Black Panther. Ayan. Pwede namang object, ito actually hindi naman niya kausap. Dine-describe lang, ina-appreciate lang niya yung costume. Pero this time, over the shoulder shot din. Siyempre kailangan may shoulder yung kasama para magawa mo siya. Ayan. So tilt shot, ito wala akong example kasi moving siya. Pero anyways, tilt shot is as easy as it sounds, but the best way to turn this simple technique into an elegant shot is to carefully coordinate the careful upward or downward of the camera movement with some action within the scene. It can be used as an establishing shot or of a wide angle view or for slowly revealing something at the end of the shot. So tilt shot, ito siya, kunyari kayo yan, ito yung camera. Bababa mo lang siya ng gano'n or itataas mo siya.
So usually, kaya sinabi dito na pang-establishing siya, kasi pwedeng wala muna yung venue, papakita mo pa lang. Pwede rin paalis ka sa venue, tilt up mo naman. Para ma-establish mo na, parang pa-tilt siya, okay? So, ito naman yung next kapatid niya, panning. So, si panning, kaliwat ka naman. Okay? Is the horizontal equivalent of the tilt shot. They can be used simply to show the surroundings, but you can achieve truly professional results by keeping the panning smooth and accurate. Okay? Make sure to use a gimbal stabilizer or something similar, especially when there's action and carefully composed final frame involved. Remember, such movements should be well executed to look very natural and almost unnoticeable to distract the viewers. So, ang sinasabi lang dito, pag magpapaning ka, use a tripod, o kunyari sa cellphone, diba? So, panning, ganito lang siya. Okay? Ba't di ko ginagamit ito? Panning. Tapos, yung tilt kanina, tilt. Okay? So, ang sinasabi dito, ba't kailangan stabilized ito? Kailangan natin ng tripod. So, pag si audience mo nanonood, tapos yung shot mo, umahalo, nakaka-disconnect kasi siya. Alam mo na may tao behind the camera. Okay? Pero pag stabilized siya, para ma-feel mo, ma-appreciate mo yung it's either yung subject or yung venue na kinukunan mo camera. Okay? So hindi ka off, hindi ka madi-disconnect. So make sure if magpapaning ka, use a tripod or gimbal, which is uso na ngayon sa mga camera and cellphones. So and crane shot, I know na hindi to pero just in case, just for knowledge. Crane shot captures the vertical translation motion by moving the camera up or down in a couple of feet. It used to be achieved with huge expensive cranes. It can be now replicated by drones. Fortunately, it's a shot that doesn't always have to be in every film. But it's a great shot that will add production value to your work. So si crane shot, usually kung first itong floor, tsaka kunyari, pwede natin patagusin sa taas, or naglalakad sa bahay yung subject mo, yung gusto mong iangat, mas effective siya. Pero ngayon dahil may drones na, pwede na ng drone yung gamitin mo. Sobrang hassle nito kasi assemble mo pa, tapos babaklasin, tapos mahal. Pero may maliliit niyan, jib yung tawag nila, parang baby niyan. Purpose ganun pa din. Aangat lang siya ganun, tapos bababa siya. So hindi siya ganun ka-usable, pero for me, kung may drone ka or gusto mo may second floor, di sa second floor lang na. Parang discarded din. So, for the sake of familiarization, ayan, crane shot. Madalas itong ginagamit pag big productions na. So, ayan, ito importante, tracking. So, tracking shot, important tool for this type shot is which basically a wheeled cart that moves along a rail track. Can be also achieved with Steadicam, Flycam, and other innovative motion control gear, which is gimbal. You can also use a drone, specifically one with the tracking flight mode like DJI Mavic Pro, which comes with an active track mode that allows you to shoot. Okay, simple lang. So, si character mo may pupuntahan. So, susundan mo siya, okay? Nang steady dapat yung shot. Kung liliko siya, dapat liliko ka rin ng swabe, okay? For this ngayon, yung mga gimbal, okay, yun na yung gamit nila para steady yung shot. So, meron akong video niya, parang luma na yan eh, although shining siya. So, aso, wala naman. So, tracking. So, mostly, para ma-achieve mo yan, kailangan mo ng gimbal sa ngayon, pero dati, Steadicam. So, Steadicam is yung may timbangan pa sa ilalim. Yung parang nakasunod ka ngayon, para hindi maalog yung shot. So, purpose ng tracking shot, okay, may pupuntahan si subject, susundan mo, okay, pwedeng ikutan mo din siya. So, marami kang pwedeng gawin sa tracking shot. Yung sinasabi dito sa drone kasi ngayon, may automatic mode na siya na kung nasan yung subject, susundan niya mag-isa. So, pwede rin yung sa drone, okay? So, mostly ang purpose ng tracking shot
naglalakad papunta sa set yung sa venue yung subject, or something na tumatakbo, kotse, so pwede mo siyang gamitin. Okay, so point of view shot. So ito, karaniwang nagagamit, bihira pala, sorry. Pero sa mga vlogs, sobrang effective na ito. Point of view shot, another important shot that you can make use of is the point of view shot, or first person shot. Your camera can either be steady or moving along to its axis as long as it shows how and where viewers should look, or afterwards scan of the scene and make them feel like they're in the movie. Can also be accomplished by fitting your subject with the camera mount. Ngayon, GoPro. Pwede ka maglagay ng GoPro dito, kita yung kamay mo, saan nagpupunta. But in films, walang tao. Minsan may pinapapwestong tao para may kamay lang na gawa ganun. Pero like that, okay, nakatingin sila sa camera. So, intention nito, mafe-feel ngayon ng audience nandun sila sa situation nung subject or nung bida. Okay? So, point of view shot, sobrang hira nga sa film, pero usually kunyari tatalon sa building yung subject mo. Ang ganda rin na makita yung taas ng building through the point of view ng tatalon. So usually doon siya ginagamit. Okay? So over the hindi ko na bago. Anyways, point of view shot yan. So yan, kita yung kamay ng subject, diba? Yung aso. Point of view shot ulit, hindi ko na bago. So, pwede rin ganyan, no? Pag bumagsak yung character mo, ano yung point of view niya pag may reach out sa kanya or ikakausap sa kanya. Okay? So, questions? Wala pong questions? So yung expression mo, yung point of view shot. Sa point of view shot, more of gusto mong ilagay yung audience sa posisyon yung subject. So, kunyari, ang scenario is tulad dito. With this, para mafe-feel mo na off, parang may hindi magandang nagawa yung subject. So, yung tingin sa'yo lahat ng characters, okay, ang weird. But at the same time, nilagay ka dun sa position na what if, Kunyari yung camera. ikaw yung camera, okay? So, more of ganun yung point of view shot. So, yung mga GoPro shots na sinasabi ko, kunyari, adventure, ganun, umakit ng, so nakikita mo yung nafe-feel, mas lang, pandagdag siya sa magiging immersive dun sa subject. Okay? Any questions? Abo. Okay, so kung in a budget, paano daw pag over the shoulder? Ilang camera? So sa atin, kunyari sa production, mahahaba lang po yung lente, and then nakapwesto na yung dalawa. Sampuan ngayon sila. Ngayon, minsan, kunyari, short film mo lang, ikaw lang. Hindi, game, ulitin nyo yung sasabihin. Ito yung sasabihin, 3, 2, 1, go. Ganyan. Ulitin mo, tandaan mo yung script. Lipat ka ngayon sa kabila. So, ganun siya. Pwede siyang ganun, pwede rin siyang mas tipid. Sabay-sabay. Yung mga, kunyari, probinsyano, yun, sobrang dami nilang mag-camera. Sobrang, minsan nga, wala nang adjustment eh. So, ginagawa nila yun, syempre, mas mabilis yung oras, hindi ka na mag-irritate. Tapos, sa editor, mas marami siyang choices. Pero, kung wala kang budget, hindi ikaw lang, wala, pauulit mo yung ginagawa talaga. So, kami nun, kapag may film, parang, okay, ito yung mangyayari, tandaan mo yung galaw mo somehow similar. So, if sobrang critical mo manood ng film, or kung may film ka sa laptop mo, kahit Hollywood films, paulit-ulitin mo yung pagkakakat nila, hindi naman malinis eh. Iba yung ginawa yung gumalaw yung balikat. Minsan mapapansin mo yun eh. Ba't nung kausap naman sa shot na to, hindi gumalaw yung balikat? Paglipat, gumalaw. Dapat hindi. Parang ganun. So kasi, continuity tawag doon. So kunyari, over the shoulder shot, gumalaw dito yung nakita sa camera. So dapat, hindi gagawin niya rin yun pag lumipat yung camera dito. Nag-retake. Minsan hindi nila na-edit ng ayos. Nakikita ngayon ng audience na parang weird, parang hindi naman yung ginawa yun. So, yun, malaking factor yun. So, ang ginagawa namin pag gano'n, tandaan mo yung ginawa mo Kaya mas maraming take,
mas effective. Kasi kabisado na nung subject mo kung ano yung gagawin nila tsaka sasabihin nila. So, ayun lang. Questions pa? Kasi, break na. Sa gusto mo. Yung sa Zoom na yun, sa edit siya. Sa edit na siya. Kasi minsan actually ano naman din natin yun yung production. Pero sa edit na siya ginagawa kasi hindi naman din alam tsaka hindi lahat ng lens na zoom. So kunyari yung gamit ng isang camera guy hindi na zoom sa post na yun kinagamit yung pag-zoom. Tsaka hindi nila alam kung kailan dapat i-zoom. Si Direk ang masusunod doon kung kailan. So, somehow hindi ko alam talaga yung procedure ng ang probinsyano kung paano sila mag-usap. Kasi parang lahat ng sabihin. So, pag May tanggol yun eh. di ba? So kayo as an audience, di ba? Tulad ng visual storytelling na sinasabi ko, engagement ng audience eh. So, ako, for me personally, hindi siya effective. Kasi parang, ano ba yung dinidiin mo? Ang dami mo naman yung dinidiin. Kasi, ako gagamitin ko yun, may sinabi ako malupit. Pasok, okay, sige, nag-gets ng audience yun. Pagpasok sa kabila, meron din. So, bakit? Di ba? So, hindi sa inihit ko yung ano, kasi ang haba na niya, ibig sabihin successful siya. Pero wala, sa Filipino audience, meaning effective yun. Kaya sinasabi ko kanina, authenticity, effectivity, hindi kailangan totoo, hindi kailangan legit. Kung ano yung effective sa audience na sa tingin mo effective, yun yung gagawin mo. Ngayon, yun nga, ganda example, provinsyano. Pag napansin mo na nga, ako ngayon, minsan nanonood ako, kasi minsan nakakip ko. Pag puro Zoom na, doon ako sa Zoom nag-aabang. Parang hindi ko na inaantay yung story. Ilang kayang Zoom to, yung sa kaibigan ko, nahilo na. So, depende. Ayun. Questions pa, bago tayo mag-break tayo. So, wala pa questions. Yung sa The Shine, paano nila ginawa kung wala silang gimbal? Steadicam. So, yun yung sinasabi ko. Para siyang tripod na walang paa, tapos may timbangan siya sa ilalim. Ito, actually, Nakagulong din sila. kasi, hindi, yung that time wala pa, nung luma na yun eh. Pero, ano siya, yung may timbangan siya. Parang yung gulong. Parang makabalance yung camera mo na hindi gumagalaw. So, Yun yung movie na yun mismo. Steadicam din ang Steadicam. Kasi kung reels yun, Nakakaba niya. makikita yung reels. Kung may reels yun, makikita. So, Oo. flycam siya. Ano talaga, umaalog siya actually bilang Oo. pansin. Siya, pero sobrang baba siya. Para tumakbo ka sobrang. Sundan mo siya. Pwede po kasi baliktarin yun eh. So, kunyari, ito yung cam mo. Pag binaliktad mo yun, balanse pa rin siya, nandito na yung camera. Sa editing, pwede mo siya ulit No, sa mismong shoot mo. So, kunyari, kukunan ko siya, no? Dito siya. So, pag ganito, ang taas. So, yung Steadicam kasi, pwede siyang baliktarin. Para siyang... Pero balanse pa din. Para siyang gimbal na old school. Okay? So, may timbangan siya sa ilalim. Nababawasan siya, nadadagdag. Okay. More of... Pero pag kinuhanan mo siya, kung ito nakabaliktad siya, Mm. pag edit, In-edit, yeah. iikot mo. Iikot siya. Pwede. Meron pa. Or, ang pwedeng diskarte nito kung hindi ko alam kasi kung film na to o ano pa eh, kung digital na eh. Nakaupo yung ano, may hawak. Tapos may tumutulak sa kanya. Sabi ko sa inyo, may skateboard. Kasi nung napanood ko yung behind the scenes niya, naka-steadicam sila. So, I'm pretty sure naka-steadicam. Ang layo ng ina niya, tibay ng tulog nun. Ano yun? Skills yun. Kasi talagang dapat precise ka. Mahirap siya. Kasi hindi ko siya patakas na gano'n, nakapantay pa siya. Hindi naman siya super basta yun. Maalog-alog din siya. Hindi matagilid. Ang gagalaw kasi talaga Yeah. Anyways, ano ba po? Tanong ba? Kahit vlog, kahit hindi related sa film, anything. Baka may gusto na kayo ito. Sige po. Go lang. After years, sabi mo sa cinematography sa photography, invested in the ISO, the shutter speed, and everything. Pero yung pupunan namin is parang behind the scenes. So, syempre, kailangan namin kuhanin agad yung scene na yun. Pero we don't have the time Kung to parang mag-ayos. mag-ayos ng set.
So, parang recommendations ko. Behind the scenes, for example, ng film or ng photoshoot, fashion shoot, Sa film. sa film. So, usually kasi behind the scenes, kaya siya behind the scenes raw. So, sometimes overexposed, sometimes sobrang liwanag or sobrang dilim. Huwag lang yung hindi na makita. Pasok siya. So, minsan, kunyari, biglaan, di ba? Parang ganun ba yung sinasabi mo? Hindi ka na makakapag-adjust. Wala kang choice but to capture kung ano yung nasa behind the scenes. Sometimes, kung mag-search kayo ng, mostly to sa film ng behind the scenes ng film. Although ngayon, professionally made na rin kasi, ang ganda na. Dati, parang may mga underexposed, overexposed na shot. Kasi parang go-to siya parang hawak mo siya lagi. Anong kailangan mo muna? Okay, so hindi mo na matitimpla. Other example dyan, kunyari, paano ang scene is papasok sa loob yung subject mo dito. So, syempre, iba yung settings doon, iba yung settings dito. So, paano yun? Diba? So, merong sa camera may auto ISO. So, automatic siyang mag-adjust. Pwedeng ganun yung gawin mo. Kunyari, patrack ka, parang yung bata, pero dito siya papasok. So, ganun yung pwede mong gawin. Naka-auto yung settings mo. Okay? Tapos, susundan mo siya. Kasi, yun pa isang problema. Iba-ibang rooms, iba-ibang ilaw, iba yung setting. So, ayun. Anything else po, sir? May alam pa bang film na ginawa honeymoon o dito na ginamit yung language ng TV production style ng multi-camera system. Although sa TV kasi meron siya. Opo. Tsaka real time. Yeah. Pero may alam pa na ginamit na yung sistema yung sa... Yung mismong ganun po wala. Oo. Pero multicams many times, ganun po sila. So, yung multicams, karaniwan po, pag high production, ganun talaga, marami talagang nakaset na camera. Tapos, sa film po. Pero yung nagsiswitch, yung parang live po ba yung sinasabi nyo? Yeah. Wala Wala pa yung real Ako time po, na sinisip. personally wala po. Pero basically offline na lang. O sa edit, sa edit po siya. Kasi, pipili siya ng mga different Opo. Importante po kasi yun Kaya mamaya di-discuss ko po yung process ng paggawa ng film. So, ayun. Parang post-production po yun sa editing, doon mo makikita kung may mali, kung may tama. Para may chance kang baguhin. So, pag nilive nyo po kasi yung film, tulad ng mga shows natin, kunyari, Showtime, usually live sila. May mga rehearsal sa umaga, tapos minsan live, nagkakamali. So with the film, pag nangyari yun, tapos naka-film siya, nakaayos siya, mahirap po siyang gawin kasi. Kaya wala po pa, siguro wala pa nagtatry. Siguro. Pero yung offline niya, post-editing, Halos the same po. Halos the same po siya. Parang maraming camera, o may pipili sila kung ano yung ilalagay. Thank you. Questions, sir? Anong brand ng camera ang pinakamahal? Okay po. Na parang hindi naman daw mahal. Yeah. Hindi naman ma-sacrifice yung quality. Pang video po ba? Video. Pang video. For me, Canon po. Sony okay. Sony kasi mahal So parang nasa budget no. So ako yung unang camera ko 600D around 20-ish thousand siya nun. Tapos okay siya pang photo, okay siya pang film. So siya yung parang mid-amateur na camera. Tapos, kung gusto niyo pong mag-invest sa camera, I suggest yung sa Canon, kung sa Canon, 80D, 80D. So, yung 80D siya, touchscreen na yon. Tapos, maganda na siya na pang film or pang photo. So, parang dalawa. Kasi yung mga SLR ngayon, ganun Photo, video siya So, ayun lang. Ano po ulit? Yung huli? Apo. Well, mostly ngayon po CGI na lahat. Computer generated image. Parang computer na siya. Halos lahat po kahit tao ngayon. Computer na. So, may tinatawag po kasing CGI, computer generated image. May practical effects naman. Pag practical, may susunog. Totoo po may susunogin na. Okay, yun yung practical. Pag CGI, sa edit na siya nilagay. Okay? So, parang, kunyari nga po, yung example,
sa Titanic, most of it are CGI. May mga practical. Parang CGI yung practical ko. Kunyari, so yung lumubog na barko ko, for example, yung sea, di ba, yung kalahati. So, may kalahati talaga, before, may kalahating barko talaga silang ginawa. Pero may green screen po at the background kasi sa lupa lang nila shoot. Para at the edit, papalitan nila ng background. So, ayun, anything else pa po? Kapag magsa-start ka pa ng cinematography, pwede po yung, di ba, ito po yung gamit ko for video lang. Pang-shoot lang po. Ano ba siya? Pang-shoot ng video po. Well, may video ba siya? Maybe. Any camera would do. Kasi, ito, dala ko naman. Ito yung pinakaunang ginawa kong parang film or sketch 2014 kasi kino-convince ko yung parang kasi di ako mag-gets ng parents ko yun. Kailangan mo camera, kailangan mo kayo. So, yung digital lang na camera, yung maliit. So, nag-shot ako, inutuko yung mga kapatid ko. Ito yung pinalabasan. So, sobrang cringy nito sorry, pero ayan, para lang na-idea kayo na anything pwedeng gamitin. 2000. Bukas yan ni Mamit. Kailan, kuya? Ewan ko. Hindi, mamaya. Meron. Kung namatay. Sikap po. So, ikaw mas maganda yung camera mo sa akin. So, pero, Video mo yan. first pa po. Parang, Bigyan ng camera. Parang after effects. de, ang ano ko noon, nag-edit, nag-aaral na po ako nung After Effects. So, parang wala lang akong magamit na camera. So, parang sabi sa akin ng dad ko, di, ito, ba't di mo gawin yan? Di, tinry ko muna. Tapos, so ito, pinakamaganda. Kung meron ka niyan, advantage. Pero kung may gusto kang i-deliver, cellphone. So, bakit? Ano ba? Pag kasi naging stereotype sa atin, cellphone lang yan hindi naman pwede yan maraming hindrance lang Pero technology. May nagbo-vlog ngayon, JR Arceo, ewan ko po. Jericho ba? Cellphone lang yan. Tapos sa edit, Baninay. PPP si Baninay, di ba? Discarte kasi ngayon parang take advantage ng technology. So, may tripod ka, may cellphone ka, use it. So parang may mga limitations dahil yung lens iba, madilim, maliwanag, whatever. Minsan kami, worst case, nagsushoot kami, ito gamit namin ilaw. Ayun. Ito, tapos nakakamera kami, di ba? So, take advantage ng kung ano yung meron. Kasi, yun nga, storytelling, malawak siya eh. So, anything you want to share, you can. So, hanggat pwede tayong mag-share, gamitin. Sige po. White balance po, okay. Yan, wala ako dito. Pero, anyways, white balance is yung feature din sa camera nyo. Actually, ito na. Total naka-projector naman. Siya yung nagsisense sa camera kung anong ilaw yung nasa surrounding. Sobrang cloudy ba? Sobrang dilaw ba? Mostly siya yung dilaw tsaka blue. Siya yung nagtitimpla sa gitna nun. So, sige, mag-internet na rin tayo. Para, anyways, mostly yun po siya. Pero lahat ng camera mayroong white balance, kahit po ito. So, minsan pansinin nyo, yung phone nyo, punta kayo sa madilaw na lugar, magugulat kayo, ba't hindi madilaw yung shot ko? Kasi naka-automatic white balance siya. So, dinedetect niya kung sobrang dilaw ba ng shot. So, pag sobrang dilaw mo dito, pag kinunan mo, minsan pumapalpak, madilaw ako. Pero usually, yung mga camera, making, kung ano yung nakikita ng mata. So, kaya white balance, binabalance niya yung blue sa yellow. Okay? Compensate mo yung kulang. Yung gitna, hinahanap niya. So, hindi lagi kaya ng camera yun. So, manually, pwede mo siyang gawin. So, pwede. Mami,
Internet po tayo. Sige. Ako na. Anything else Sir, po? ako nag-question. Go po. Yan, sige. Ako pinaka-main concern ko is audio. Audio. Ano ang best Best. na gamitin mo para mas maganda yung audio? Kasi kahit gano'n kaganda Yung video, pag- nakaka-disconnect, no? Pag ang pangit mo, ang garal-garal. So, kami, lapel. Okay, so kahit sila probinsyano, nakalapel yan. Bawat isang speaker. Ano po, mic siya na naka-tape dito. Mic siya na maliit. Tapos naka-connect siya something sa parang Voice recorder. voice recorder. Tapos nandito po siya. So nakatago siya lagi sa damit. Naka-tape siya sa damit. Bawat speaker, kailangan talaga Meron. separate siya naka-record. Opo, or boom mic. So si boom mic, ito yung camera mo. May akit bigla. Nakalimutan ko late na kasi ako. Anyways, ito yung camera mo. Audio input, kakabit mo sa camera. Parang may extendable po na cord na nabibili. Tapos nakakabit pa sa mic mo. So nakakabit sa mic mo yung cord na yun, nakakabit din sa camera mo. So mahaba siya. Ngayon, naka-boom mic. Kaya po may mga nakagano. May mahaba. Si boom mic mo, nakakabit yung boom mic niya sa parang voice recorder naman niya. Yung voice recorder niya, may kabitan ng headset. Ngayon siya nakakarinig kung okay na ba? Ginagano na lang. Okay na ba? Rinig na ba? Pangit ba? Ganun. Sa film po yan. Sa film po. Ngayon, kung saan po ba events? Sa event. Sa events po kami lang film. So kunyari, ang ginagawa po namin, may backup po kami, kasi may mga ganito po tayo, di ba? Pag reception, ganyan. May mic, voice recorder po kami nakamuso. Meron din po, minsan kay Kuya, kinakabit namin sa sound system. Kuya, may jack ba kayo dyan sa voice? Ano yung Do they sync? Oh, syempre po. I-edit ko, ipapatong niyo po siya. separate siya naka-record? So kunyari, same day edit po. Parang kami, madalas kami na namin siya. Ba? Bakit film mo lahat? Opo. Hahanapin mo yung, kunyari pare, ang haba ng, wait lang mama, ang haba ng sinabi, hanapin mo yun. Tutog na yun siya. Tapos, Separate siya naka-record. ang daya po namin minsan, kung may written vows po yung mag-asawa, nire-record na namin sa hotel pa lang. Mambasahin mo. Pero hindi namin ipapatong yun, hindi namin siya ipapatong sa mismo. Pero may nadadaya kami na at least may vows kang malinaw. Ang ipapatong mo ngayon na shot doon, yung mga pampaganda mo na siya. Okay. Hindi mo ilalagay yung nagsasalita. Parang narration. Oo, parang narration lang. Hindi doon sa nagsasalita siya. Opo, kasi hindi siya sync. Iba pa rin yung ano eh. So minsan mas maganda yung actual kasi iyak. Kailangan mo ba naman? Kailangan mo ba? Ano pala sa speaker? Hindi ba nag-feedback yun? May mga ganun po, so i-check nyo. Kung be the best, parang ikakabit mo siya sa sound system. Kung lapel yun, sir, Ay, hindi po lapel. Voice, ano na po siya. Zoom, yung mga Zoom, mga parang... yung Zoom mismo ikinakabit doon? Ang Zoom po dito. Ngayon, yung may isa kami, H1 Zoom. Yung simple lang. May pang-backup kami dito, may isa kami dito. Kasi Sa crucial po mga siya. 4, 5, ganun dapat ang voice recorder. Yung malalaki po, na Zoom 2, Zoom 1 ba yun? Malaki siya eh. Tapos marami na siyang kabitan. Sa ano po, sa Quiapo, check kayo. Tapos pwedeng kabitin po sa mga sound system. Basta sound system is. Doon nyo na po kunin ngayon yung file. Transfer nyo ngayon sa laptop. Yung lapel ko yun, saan yung ginagamit? Kinakabit nyo na mismo doon sa... Usually sila pen po ginagamit namin sa hotel. So lagi po kami may backup, ma'am magbabows kayo ah. Magbows kayo, written vows. Kasi pampaganda po ng SDE nyo yan. Just in case na may mangyaring hindi maganda sa event, na kunyari parang Jojo, hindi nakuha, may vows. Ano po? Ano po ulit? Dub? Sa weddings po hindi, pero sa film, opo. Lahat po ng film halos sa atin, locally dub. So, ang maganda po sa sounds, ito nire-record nila yan. Yung kalistis na ito, naka-record dyan. Ginagawa nila. I don't know, may nag-viral na sa Facebook nun eh. Yung mga gumagawa ng sound effects. So, ginagawa po lahat yun. Ang ganda po kasi kapag, ang ganda ng audio ng theater eh. Tapos, sobrang rinig mo yung nagbebenta ng taho, tapos yung hangin, kung ano. So, ang ginagawa nila, dinadub nila lahat, ultimo sound effects. So, yung hawak dito, medyo masakit siya sa ulo, pero pag natapos mo siya, maganda naman. Pero lahat dub.
Sige, go. Question. If parang ang situation is we're going to make a return. Tapos we're starting from side view shot ng salita na siya. Hindi siya nakatingin sa camera. Pero paano yung cutting para mag-change na videos? So, ano pong setup ng camera? Dalawa po ba? Tatlo po ba? Isa lang. Sabihin natin dalawa. Papakita po ba yung naging video? So, may nakababad din po kay So, Huwag sa editing board. sa editing. For me, syempre, kung turn yung magka-question, turn na. Then the rest, yung nagsasalita. Okay po ba ito? Walang kanilang question. Wala ko pa introduction Oo, introduction. So, parang nagsasalita lang siya. Kaya sa Apple, di ba sometimes sa Yeah. Apple, Nagsasalita kasi lang. na mamaya, nandito na sa side yung camera. Well, mostly for me, pag ganun, dalawa siyang shot siya lang. Paano mo siya nagkakaroon? Depende kasi siya sa film yung na-achieve mo talaga sa film. So, pwede mong laruin kung ano mas for you yung take na mag-work. Pero wala kasi, actually kahit tanong natin wala siyang sa tapat, walang gana. So, it's your, kung ano yung intention niya. So, kunyari, Facebook, nasalita, Apple, blah blah blah, ganda ng bagong iPhone. Pwede ka ngayon na may tumas na tayo dito. Dito tayo. Dito tayo sa bato. So, cut ka dito, dito po sa So, sa edit to sa edit. So, di ba ang gagawin mo, pagpapatuloy mo, nakakabay sa ito. Nakat mo lang. So, duration siya eh. Minsan, umay na sa harap. Tungkol pa sa fittings ng phone. Ilalagay mo rin ang shots ng phone. So, depends dun sa flow. So, kung may storyboard, mas maganda din. Minsan, pinaplano mo siya sa storyboard, pero storyboard di siya lagi nasusunod. Never siyang nasunod. So, ayun. Mamaya, mag-usapan mo. Anything else bago mag-break? Wala na? Sige. Okay. Ewan ko, break. Break muna. No? Yes, sure. Balik na lang na 3:30. Okay.